Bali po, yung container is 132 pieces. Tapos, meron po kung 78 na empty po at 54 po yung filled with gasoline po. At intended po yung for the municipality of Bering po. So, sir, meron po tayong nakita no dito sa spot report no sir na about management. So, ano pong management? Saan po to sila nagtatrabaho? Sa isang oil company po ba? Yes po ma'am, sila po ay nagtatrabaho dito sa Fuel Central. Located po yan dito sa mismo sa barangay sa Municipality of Labisares po. Sir, yung mga containers po ba, ilang containers na ng gasolina yung naibenta nila nung pagdating po ng mga otoridad sa area? As to nabinta po ma'am, bali 54 po yun ma'am, 54 po lahat. Okay, sige sir. Sir, ilan po yung estimated value po ng pangkalatan po ng gasolina? Bali po amounting of 83,776 po. Sir, yung mga gasolina po ba, unleaded po ba or mayroon ding diesel po dito or regular? Ano pong klaseng gasolina po yung laman po ng mga containers? Bali ano po ma'am, unleaded at yung premium po. Okay, sige sir, yung mga suspect po ba, nahuli po ba at ano pong kaso or yung ipapasampa po sa kanila? Bali po yung violation po nila is under ng 1865, yung Section 2 at Section 3 po, yung illegal possession and sale of petroleum products. At yung status naman po ng case is for filing na po bukas. Okay. Okay, sige sir, baka po meron po kayong gustong sabihin sa publiko, no? Lalo na po yung kalagayan po natin no, dito sa Pilipinas, itong oil price hike, yung crisis po natin sa lana, then go ahead po. Bali po yung Labisares MPS po sa pangunguna po ng yours truly, patuloy po ang aming pagbabantay laban po sa lumalabag sa batas at nagpapasalamat po kami sa mga impormasyong ibinahagi sa amin ng membro po ng komunidad po sa Barangay Barubaybay. At asahan niyo po at patuloy po namin gagawin ang aming pong trabaho. Sir, last na no, yung nangyaring insidente po ba, saan po to sila nagbabaligya or nagbebenta po? Sa may liblib po ba or doon mismo sa mataong lugar? Doon po mismo sa sa mini pier po ng Barangay Barubaybay. So, public area po? Yes po. Okay, sige sir. Maraming salamat po sa panahon po na ibinigay niyo po, inilaan po ninyo sa Bombo Radio Tacloban, sir. Maraming salamat din po ma'am sa pagkakataon po na ito at once again po, good evening po at nagpapasalamat po ako sa interview. Thank you po ma'am. Thank you sir, thank you.